Yun nga guys, kukuha sana ako ng sahod. Bad news siya guys, bad news. Kasi nga, wala akong nakuhang sahod. Hi guys, so ngayon guys, kagagaling ko lang sa palengke no. So, lalabas muna ako kasi kukuha ako ng tanglad at saka malunggay. Hihingi lang ako ng malunggay dito sa kabila guys. So ngayon guys, yun nga guys no. Galing ako ng palengke. Tapos kukuha sana ako ng sahod sa YouTube. Wait lang. Kukwento ko sa inyo kung ano yung nangyari kanina sa palengke. Kuha muna ako ng tuyong-tuyo na yung ano. Tuyong-tuyo ang tanglad. Wait lang. Kuha lang ako sandali. So guys, so konti lang yung kinuha ko. Kasi isang lutuan lang naman. So yun na nga guys no. Kumuha ako ng sahod kanina sa pumunta ako ng palengke, then may binili lang ako ng mga gulay kasi nga lockdown. So bawal tayong lumabas. So bumili ako ng maramihan, good for 1 week siya guys. Tapos ngayon kumuha lang ako ng tanglad at saka malunggay. So maraming malunggay dito sa amin guys. And then yun nga guys, kukuha sana ako ng sahod. Bad news siya guys, bad news. Kasi nga wala akong nakuhang sahod. Wait lang ha, kuha lang ako ng malunggay. So ito guys. Ito guys. Ito na to. Kasi magluluto ako ng ginataan mamaya. So kailangan may malunggay ako guys kasi healthy ang malunggay eh. So yun nga guys, yung about sa sahod ko sa YouTube. So pagdating ko kanina sa palengke, malapit lang kasi yung Western Union sa palengke namin dito. So pagkatapos kong mamalengke, bitbit ko na yung mga yung mga pinamili ko. So papasok na sana ako ng Western guys. Kaso naalala ko, wala nga pala akong MTCN, 'di ba? Paano ko makukuha yung sahod ko kung wala akong MTCN? At parang tanga lang, 'di ba? So yun nga guys, kukwento ko mamaya sa inyo. So dito lang muna tayo guys no. So nakakuha na ako ng malunggay. Bye. Hi guys, so yun nga guys no, ikukwento ko na ngayon sa inyo. So before that, meron dito na yung kinuha ko kanina, yung malunggay at saka yung tanglad. So healthy talaga guys no yung tanglad at saka malunggay kasi maraming nutrients yung makukuha natin diyan. So makakaiwas din tayo sa mga sakit. So yun nga guys no, galing ako ng palengke. Natanggalin ko muna to kasi mainit. Para na akong ermitanyo guys. Taas na, ang haba na ng balbas ko din, yung buhok ko mahaba na rin. So nakakap ako ngayon guys no kasi para hindi magulo, mainit, mag-taste na lang. So yun nga guys. Bago ko sasabihin sa inyo yung yung ay ano ba to? Magtayo. So yun guys no. Before ko sasabihin yung ko guys, yung bakit hindi ko nakuha yung sahod ko sa YouTube, magkwento muna ako guys sa mga pinagdaanan ko sa YouTube, paano ako nag-umpisa, then ano yung mga ginawa ko para maging isang YouTuber, maging isang vlogger. Kasi unang-una guys, na-inspire ako doon sa mga YouTuber na, yung mga malalaking YouTuber na sumasahod na ng malaki sa YouTube. So yun yung isa sa nag-push sa akin guys na mag YouTube din. So kasi maliban sa yung passion mo no, passion mo sa paggawa ng video,
sa pag-record ng mga memories. So isa din isa din ang YouTube guys sa platform na pwede natin gamitin para magkapera. So yun nga, hindi ko pa alam dati na meron ka palang sasahurin sa YouTube. So ang ginawa ko guys, nag-post lang ako ng mga videos ko. Kasi ako pag may videos kasi ako sa phone ko, hindi ko siya agad-agad na dinidelete. So naisip ko yun, paano ko ma-delete yung mga videos dito sa phone ko na siyempre kung i-delete mo yung mga videos mo guys, wala ka nang babalikan, di ba? So yung purpose ko dati sa YouTube ko guys, gumawa ko ng channel kasi ang purpose ko parang memory card ko lang siya. Parang tambakan ng mga videos before ko siya i-delete sa aking phone. Wala pa talaga dati, kahit pag-edit wala. Kung ano lang yung merong video sa cellphone ko, yun yung gina-post ko dito sa channel ko. Then wala pa akong mga subscriber dati guys. Hanggang sa, yun nga, nag-start yung interest ko talaga, na nagawa talaga ako ng ganito, yung nagsasalita talaga sa harap ng camera. Nung pag-start ng ng lockdown. So ngayon guys is April 22, ngayong araw na to. So nag-start ako nag-post talaga ng mga videos is yung March last month. So nag-start talaga yung dati yung mga post ko is about mga insurance kasi ako guys, licensed financial advisor ako. So yun nga. Then nag-research ako, ano kayong mga requirements ni YouTube na para maging partner ako ni YouTube na maging malagyan ng ads yung mga videos ko. So doon kasi kumikita yung mga YouTuber, di ba, sa ads. So yun nga, nakita ko maraming mga YouTuber na nag-advise sa mga vlog nila kung ano yung gagawin. Tapos nabasa ko din kay YouTube sa sa mga guidelines niya kung ano yung mga bawal. Then yung requirements na 1,000 subscriber at saka 4,000 watch hour. So yun nga guys, nagawa ko na lahat, nakipagpalitan ako. Marami kasi mga page sa Facebook na kailangan makipagpalitan ka. Pero based on my experience guys, hindi talaga siya 100% na maganda yung ganun. So kung sa subscriber lang, ma-hit mo talaga, madali lang. Pero yung watch hour talaga guys, yung nahirapan talaga ako. So yun nga, meron din kaming mga group chat na for VLS. So yung mga YouTuber dyan, mga small YouTuber, alam na nila kung ano yung mga VLS na yan. So yun, nagawa ko na din yun guys. At saka, ano pa ba? So mahirap talaga guys, no, kasi gastos talaga. Kailangan mo talaga magpa-load kasi hindi ka naman maka VLS kung wala kang load, wala kang internet. So yun, marami talaga akong nagastos na pera talaga guys. Then yun lang. Dapat pag kung mag-start kayo ng YouTube, ngayon pa lang i-start nyo na guys. Kasi hindi talaga siya madali guys. It takes time. Then yung pasensya talaga, dapat i-enjoy mo talaga siya guys para hindi talaga mas mahirap. Dapat i-enjoy mo lang yung ginagawa mo. Huwag mo lang isipin yung sweldo kasi hindi naman to para lang sa sweldo guys, no. Kaya natin to ginagawa kasi nag-i-enjoy tayo para may memories tayo na mababalikan sa sunod, mapakita natin sa ating mga anak, ating mga parents, no. So may share din natin sa kanila aside sa magkapera tayo. Yun ang importante talaga, yung memories. So yun na guys. Mag-start na ako, sasabihin ko na kung ano yung reason bakit hindi ko nakuha yung sahod ko sa YouTube ngayong April 22 kasi April 22 talaga yung guys sahuran ng mga YouTuber sa YouTube. So yun nga. Ang una guys, bakit wala akong sahod? Kasi wala akong MTCN. Bakit kailangan yung MTCN guys? 'Di ba? Yung Money Transfer Control Number. So yun, kailangan talaga yan siya. So sino ba nagbibigay ng MTCN? Siyempre ang nagbibigay niyan guys, ang Google AdSense kasi sila yung nag partners siya ni YouTube na sila yung nagbibigay o nagpapasahod sa mga YouTuber. Kasi yung mga ads natin guys, mayroon yan siyang bayad. So yun nga, number one sa reason na bakit hindi ko nakuha yung sahod ko is wala akong MTCN. Then ang sunod, bakit wala akong MTCN, 'di ba? Kasi wala pang ads yung yung video ko, yung mga videos ko, 'di ba? Bakit wala pang ads yung video ko? Si YouTube kasi guys, meron siyang requirement na dapat may minimum ka na $100 na revenue sa iyong YouTube account para makuha mo yung sweldo mo kasi kung $99 pa lang hindi mo pa siya makukuha kasi yung minimum talaga is $100. So yun, hindi ko pa na siya nakuha kasi wala pa akong ads, then wala pa akong revenue. So yun yung pangalawang reason guys. Then ang pangatlong reason ko is parang tanga lang, di ba? yung
yun nga, yung threshold na 100, minimum $100 at saka yung PIN. So wala pang pinadala sa akin si Google AdSense na PIN. So yung PIN yan, yung PIN guys, yun yung gagamitin mo na number para ma-verify yung YouTube account mo. So doon pa lang malalaman talaga ni Google AdSense kung saan talaga yung address mo, kung ikaw ba talaga yan, tao ka ba, robot ka ba, or ano. Basta yun yung kumbaga may proof na talaga sila na ikaw yan, ikaw talaga yung gumagamit ng account mo kasi may address ka na, physical address. Kasi physical talaga yan siya guys, papel yan siya na pinapadala ni Google sa'yo para magamit mo, ma-verify yung account mo sa Google AdSense. So doon pa lang mag-start na pwede ka na makakuha ng sahod, revenue mo sa YouTube. So kailangan pa rin yung threshold na $100 na minimum. So yun yung pangatlong guys na reason bakit hindi ko nakuha yung sahod ko. So ang pang-apat guys, kasi hindi pa ako nakakuha ng 1,000, meron naman ako 1,000 watch hour, 1,000 subscriber, pero yung watch hour ko na 4,000 guys, hindi ko pa siya na-comply. That's why, wala talaga ako nung tatlo sa baba, yung sinabi ko kanina. So, yun yung reason guys, kasi yung watch hour ko para ngayon is 1,832 pa lang siya watch hour. So, meron pa akong kulang na almost 2,300, 2,200, yan. 2,200 na watch hour na kulang para ma-verify ako or ma-review ako ni Google, ni YouTube kung papasa ba yung channel ko for monetization. So, hindi pa ako nakapasa guys. That's why wala akong ads, wala akong threshold, wala akong PIN, kaya wala din akong MTCN. Yun yung mga reason. So, guys, yun nga, may advice din ako sa mga sa mga YouTubers, sa mga gusto mag-start. Sabi ko nga kanina, kailangan mo talagang pagdaanan yung hirap. Same na yan siya sa pagtatrabaho mo sa mga company guys, no? Kung nagtatrabaho tayo sa mga company or mga businessman tayo, hindi natin agad-agad makuha yung gusto natin or yung basta yung gusto natin. 'Di ba? Kung hindi natin pagdaanan yung hirap, pagod, gagastos ka talaga, yung effort mo, mag-consume ka talaga ng time. So, tiyaga lang talaga ang kailangan guys, tiyaga, then passion, then tiwala sa sarili. Then gawa lang kayo ng content guys, yung original na napapasa sa guidelines and rules ni YouTube para hindi ka pagdating ng araw pag i-review na yung channel mo, hindi ka mahihirapan. So dapat, yung sabi ko nga kanina, yung 1,000 subscriber, 4,000 watch hour, kailangan ma-comply mo yan siya with so kung hindi mo siya ma-comply guys, hindi ka ma-review ni YouTube. So importante yun siya para maging monetize tayo ni YouTube, so maging partner niya tayo. So yun guys, yun yung mga reason ko. So pag mag-start kayo, start now. Ano pang hinihintay nyo? Dapat ngayon pa lang gawin nyo na, maggawa kayo ng content. Then kahit kung wala pa kayong guys, camera. Ako nga ngayon, yung gamit ko ngayon is cellphone, 'di ba? Wala namang masama kung cellphone yung gamit natin guys, or wala pa tayong mga camera na magagandang camera, wala tayong mga lights, wala tayong magagandang mic. So start lang tayo guys. Lahat naman ng mga YouTuber ngayon guys, nag-start din yan sila sa mga sa mga cellphone. Yung iba nga, yung mga old pa talaga ng mga cellphone, di ba? So ngayon, marami talagang kahit cellphone, okay na kasi maganda yung mga camera ng cellphone. So, advice ko sa inyo guys, gawa lang kayo, enjoy nyo lang talaga, enjoy nyo, then huwag nyo lang isipin yung talaga yung sahod guys, yung lang talaga, ang isipin nyo, mag-enjoy kayo, may share nyo yung mga moment na na masasayang moment. So yun, mag-importante yung mga content na masasaya guys, then wag lang talaga mawala ng pag-asa. So, yun yung mga reason ko guys bakit wala akong sahod. Kasi nga wala pa ako, hindi ko pa na-complete lahat ng requirement ni YouTube at saka ni Google AdSense. So thank you sa inyong lahat guys. Sana mag-subscribe kayo, mag-share kayo, i-share nyo itong video sa inyong mga kakilalang small YouTuber para maging aware din sila kung ano yung gagawin nila. So yun lang guys. Then thank you sa time ninyo. Okay. Bye-bye.